DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sekretarya ako ng boss ko at kabit niya ako. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lily. At ito, ang aking secret file. NBSB ako. No boyfriend since birth. Hindi dahil mataas ang standards ko, kundi dahil mas maaga kong natutunang unahin ang pamilya kesa sa sarili kong kaligayahan. Habang ang mga kaibigan ko nagkakaroon ng mga boyfriend, ako naman ay abala sa paghahanap ng paraan para makatulong sa bahay. Kaya nang magkaroon ako ng pagkakataong makapagtrabaho sa Middle East bilang personal secretary ng isang malaking kumpanya, hindi na ako nagdalawang isip na tanggapin ang alok. Nung una ko palang makita ang boss ko, parang natigilan ako. Matangkad siya. 6'1" ang kanyang height. Matipuno ang pangangatawan. Moreno, balbas sarado, at laging maayos ang pananapit. Kapag may business meetings, madalas siyang naka-custom suit na halatang mamahalin. Pero kapag ordinaryong araw sa opisina o may mga pribadong lakad, nakasuot siya ng traditional nilang kasuotan. Kung sino nga yung mayayamang Arab businessman na napapanood natin sa mga pelikula, halos ganon ang dating ng boss ko. Pogi pa. Although hindi siya pala salita, pero hindi rin siya nagtataas ng boses para makuha ang respeto ng lahat. Kapag pumasok siya sa opisina, kusa na lang tumatahimik ang mga tao. May kakaiba siyang presensya. Seryoso, kalmado, at may dating. Bago pa man ako magsimula sa trabaho, may ilang kapwa akong Pilipino ang nagpaalala na sa akin na mag-ingat daw kay boss. Ngumiti lang ako kasi tiwala naman ako sa sarili ko. Alam ko na may asawa siya. At para sa akin, malinaw naman ang hangganan. Tsaka hello, never nga akong nagkaroon ng jowa. Kaya ko rin kontrolin yung sarili ko, no? Na hindi mahulog sa taong may asawa na. Sekretarya ako ni boss at trabaho lang naman ang ipinunta ko. Wala akong balak na gawing personal ang kahit ano. So, trabaho. Trabaho lang talaga yung relasyon namin ni boss.
Inaayos ko ang schedule niya, mga meeting, consultation, business appointment. Pero DJ Rocky at DJ Jello habang tumatagal, parang mas lumalaki yung tiwala sa akin ni boss. Kapag may meeting kami sa labas, siya mismo ang nagsasabing sumabay na lang ako sa sasakyan niya. May driver naman siya. Pero nandun kami sa likod ng kanyang sasakyan. Doon kami magkatabi. Tahimik lang ang mga biyahe namin. Pero madalas niya akong kinukumusta. Tinatanong niya ako kung kumusta ang buhay ko sa Pilipinas. Kung okay daw ba yung tinutuluyan ko. Hindi ba ako nalulungkot na malayo ako sa pamilya ko. Kaya naiisip ko na, mabuti lang talaga at mabait talaga tong si boss. Isang araw, pagkatapos ng meeting, dumaan kami sa isang malaking mall. Akala ko may bibilihin lang si boss na gamit para sa negosyo. Pero DJ Rocky at DJ Jello, dinala niya ako sa isang mamahaling store. Tumingin siya sa akin at sinabi niya sa akin na pumili raw ako ng gusto ko. Siyempre tumanggi ako no, kasi nahihiya ako. Pero mapilit si boss. Kaya namili ako yung hindi naman na masyadong mahal na pabango. Tapos binili niya. Ganun lang. Simple. Sa akin na yun. Wala naman akong ekstrang ginawa para sa kanya. Ilang araw lang ang lumipas. Eto pa. Nagulat na lang ako nang meron ng isang mamahaling designer bag sa ibabaw ng lamesa ko. Sa kanya galing daw. At pasasalamat niya raw yun dahil mahusay akong sekretarya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o dapat na akong kabahan. May mga pagganong gesture si boss. So inisip ko na lang, baka ganun lang talaga siya sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. Sa totoo lang DJ Rocky at DJ Jello, kaya hindi rin naman ako makatanggi sa mga ibinibigay ni boss kasi hindi madali yung sitwasyon ko. Umalis ako ng Pilipinas kasi kailangan kong kumita para sa pamilya ko. Nagdadialysis ang tatay ko. At dati, isang beses sa isang linggo ang dialysis niya. Ngayon, 2 beses na sa isang linggo ang gamutan niya. At bilang panganay, pakiramdam ko, responsibilidad ko na akuin ang lahat. At dahil sa pangungumusta ni Sir, naikwento ko yung mga nangyayaring ganon sa pamilya namin. Tahimik lang siyang nakikinig. Pagkatapos noon, niyakap niya ako. Sinabi niya na wag ako mag-alala at gagawan daw niya ng paraan. Kinabukasan, nagulat ako kasi dinagdagan niya ang allowance ko kahit hindi ko naman yun hinihingi. At dito na nagsimula yung pakiramdam ko na may utang na loob ako sa kanya. Hindi nagtagal, nagtapat sa akin si boss. Ang sabi niya, nahuhulog na raw ang loob niya sa akin. At masaya raw siya kapag kasama niya ako. Pakiramdam daw niya, sa akin lang siya tunay na nakakapagpahinga. Hindi ako nakasagot. Ang tanging nasabi ko lang ay, "Sir, you have a wife and having a relationship with you is wrong." Pero ang sagot niya sa akin, hindi niya raw kayang pigilan ang nararamdaman niya. Akala ko nga, matatapos na ang lahat.
dahil sa pagtatapat niya at sa pagsabi ko sa kanya na maling-mali yun. Pero yun na pala ang simula ng mas malaking pagkakamali. Nung nagtapat si boss sa akin ang nararamdaman niya, akala ko doon na matatapos ang lahat dahil sa pagtanggi ko sa kanya. Ilang buwan ang lumipas, may nangyaring hindi inaasahan. Inatake ang mama ko sa Pilipinas. Na-ospital siya. Napaiyak ako sa pag-aalala. Nasa opisina ako noon. Nakita ako ni boss. Nilapitan niya ako. Niyakap niya ako. At sinabing, huwag akong mag-alala. Dahil hindi niya ako pababayaan. Walang pagdadalawang isip. Nagdeposito ng malaking halaga si boss sa account ko para maipadala ko agad sa pamilya ko. Hindi ko na siya matanggihan sa pagkakataong yun. At hindi ko na rin alam kung paano ako lalayo. Hanggang sa dumating na yung gabing tuluyan na akong bumigay. May nangyari sa amin ni boss. At mula noon ay nagrenta siya ng isang magandang apartment para sa akin. Doon niya ako pinupuntahan. Doon naging lihim ang relasyon namin. Ako ang sekretary niya. Pero ako rin ang kabit niya. Nung una iniisip ko, mahal niya talaga ako. Lagi niya kasing sinasabing espesyal ako. At ako raw ang nagbibigay sa kanya ng katahimikan, ng kapayapaan. At paniwalang-paniwala ako doon. Hanggang sa dumating ang birthday niya. May salo-salo kasama ang pamilya, mga kaibigan, at business partners niya. Siyempre, naroon din ako. Pero bilang empleyado lang. Tahimik akong nakatayo sa isang sulok habang pinapanood silang lahat. Kinantahan siya ng happy birthday. Nanghipan niya ang kandila ng cake niya. Lumapit ang asawa niya. Niyakap siya. At kitang-kita ko kung gaano sila ka-sweet. Kung gaano sila kasaya. Sa sandaling yun, parang may tumusok sa puso ko. Dito ko naalala na kahit gaano niya sabihin na mahal niya ako, kahit paulit-ulit niya pang sabihin yun, hindi ako ang babaeng ipinakikilala niya sa buong mundo. Hindi ako ang babaeng katabi niya sa mga litrato. Hindi ako ang legal. Kasi ako ang sikreto. Ako ang ipinagbabawal. Simula noon, ilang beses ko nang sinubukang tapusin ang relasyon namin. Pero sa tuwing susubukan kong lumayo, naaalala ko kung paano niya tinulungan ang pamilya ko sa mga panahong wala akong ibang malapitan. At minsan napapaisip ako kung utang na loob pa ba ang dahilan kung bakit hindi ako makaalis. O baka mahal ko na talaga siya. DJ Rocky at DJ Jello. Alam kong mali ang lahat ng ito. Alam ko na may isang babaeng nasasaktan dahil sa akin. Pero anong gagawin ko? Gusto ko nang bumitaw. Pero paano nga ba umalis? Sa relasyong ito. Sa relasyong kailangan ko. Sa taong kailangan ko. Sa hirap ng buhay na ito.
at sa tindi ng nararamdaman ko. Sana po ay matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lily. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!